Hi. Sino yan? Anak natin. Anak natin to. Anong ginawa mo dito? Ang pangit kaya. Anong cute? Hindi kaya pangit to. Sige ka. Pabalikan mo ang anak natin. Ano tong pangit na to? Bilis! Pabalikan mo! Iyoko yung... Ay, thank you. Wait! Cut mo ang hair niya. Tapos ano? Gawin mo na naman namin. Sige. Pedyo ka dyan! Sige! Sige! Ano ginagawa mo? Huwag mong patayin! Huwag mong patayin ang anak natin! Opo. Okay, okay? Okay! Babalik na naman mo. Mamaya ha. Ano yan? Matanda na pusa pa? Ano yan? May ribbon po, ate. May ribbon pa at may ano pa? Anong ginawa mo sa anak natin? Ipabalik mo ang anak ko! Ate. Hayop ka! Ay, papatigil na. Hayop ka! Hayop! Sige! Papatigil! Sige! Saksakan mo ako!